pasayo partner ni Aminodo. Usa na itong bisita.
may sinita, wala namin bank account. O wala namin isa. Ano, for member Pablo, napagod na ka namin bank account. Malinaw, partner, huwag masagot ito. Kaya ano, may nasugat ni Sir Malmo Lavilla. Royal King, pakita ang waras ng makagarawan na Santo Niño Patrono. Tama ba? Tama ba? Waras ang makagarahon, iyan ay papahambit. Ituwaray sa kuya niya, iyan ang tawahan ng barada. Ang sanayan, partner, allow me to tell you,
before kita magpasayaw ni Aminudo, supposedly si Mayor Rafi Asipias ang perform ito. But partner sa pangapasayaw ni Aminudo.